kayo ng magandang weekend. Ngayong araw na to, linggo, may share ako sa inyo na napakasarap na merienda. Tamang-tama ngayong linggo. Ito ay ang tuna pie! Yes! Ang sarap! Ito siya. Kita ninyo siksik na siksik at creamy. Tingnan natin. Ang sarap-sarap! Aba. Ayan, ang sarap talaga. Share ko sa inyo kung paano nito ako ito ginawa ngayong araw na to. Ang sarap niya, grabe. Sigurado akong mag-enjoy kayo sa recipe na ginawa natin ngayon. Para sa ating malinamnam na tuna pie, mga kamers, kailangan natin ng tasty tinapay, kailangan natin ng breadcrumbs, kailangan natin ng tuna, kailangan din natin ng slice na mushroom, pero depende sa inyo, optional lang po yan, hindi naman kailangan na meron yan, no pressure. Kailangan natin ng sibuyas, isang itlog, at medium size na carrots. O diba, yan, pinaggamitan pa namin to, o meron pang tira, so magagamit pa natin yan. At syempre, ang ating pangpadagdag flavor o lasa ay ang mayonnaise. Ayan, tara, mag-umpisa na tayo. So ayan, mga kamers, ang una nating gagawin ay ang pag-prepare ng sibuyas. Diba? Siguraduhin nyo lang na hindi kayo iiyak, o diba? Ang mga balat sibuyas dyan, baka umiyak agad. Isa sa mga way, sabi nila ha, ewan ko kung gano'n to ka-truth. Hindi ko pa ito na-try. Yung maglalagay ka ng palito sa bibig mo. Ayan. So, hiwain natin siya ng maliliit. Dudurugin natin siya ng pinong-pino. Isipin na lang natin ang ating mga pinagdaanan sa buhay. Ganun. Ganyan siya. Pak! Ngayon, may mga ayaw ng sibuyas, yung hindi mahilig sa sibuyas. Optional naman to. So, pwede na yung ligwakin. Lahat ba ng mga option lang nililigwa? Ganun siya. Kaya, diba? Charot. Ayan, mga kamars, feeling ko okay na to. Lagyan na natin siya dito sa ating maliit na platito. So ayan, eto na siya ang ating sibuyas. Isang tabi na muna natin siya, balikan natin siya mamaya. So mga kamers, ang isusunod naman natin ay ang carrots or ang carrot. Ayan. Grate na natin siya. Ang pagluluto ay isang form of exercise, diba? Na-exercise ng ating kamay, ang ating utak, ang ating puso. Siyempre, kailangan may pagmamahal pag nagluluto tayo para masarap. Pa! Ayan. Okay na siguro to, mga kamers. Laban na to. Ayan. So, okay na ang ating carrots. Welcome sa ating mushroom. O, diba? May pa-welcome tayo. Susunod naman natin yung mushroom natin. Again, ito po ay optional. Kung may available po sa bahay ninyo, go, gamitin ninyo. Kung wala naman, go lang din. Ito kasi may nakita ako kanina, may stock ako. So, better gamitin natin para lahat din na ma-maximize natin. Ayan. Chop lang natin siya hanggang sa maging na siya lahat. Next naman natin ngayon ay ang preparation ng tuna. So, buksan natin. Dahan-dahan. I-drain natin siya. Kung gusto niyo ng medyo spicy, pwedeng gamitin niyo spicy. Ito, flakes and oil lang. So, ayan. Sunod na natin ang preparasyon ng ating tinapay. Yung iba, tinatanggal pa yung mga dulo o yung gilid. Sa atin ngayon, dead man na. Huwag na tayong juicy, diba? Ayan. Kailangan magtipid. Abay, isama na natin siya, oy. Ayan. At wala akong rolling pin, so ang gagamitin ko ay baso. Kung wala naman, pwede rin bote ng mga ketchup, pwedeng bote ng MP, charot. Yan. So, basta yung gagamitin natin. O, diba, kailangan resourceful tayo. Yan. Ready na ang ating mga sangkap, mga ka-MERS. So ang gagawin natin ay paghahalo-haluin natin. Siyempre siguraduhin natin na malinis ang ating mga kamay. So ayan ang tuna. Ihalo na natin lahat ng mga sangkap. Ang sibuyas. Ang mushroom. At ang carrots. Lagyan na rin natin siya ng mayonnaise. Ayan. Sa dami ng mayonnaise, tansyahin na lang natin. Ihalo na natin siya ng mabuti. Ang bango, naamoy ko siya. Excited ako, mga ka-MERS. Tapos, lalagyan na lang din natin ng pepper o paminta. Ayan. Para mas, magkaroon siya ng added lasa. Asin. So ayan, mga ka-MERS, ready na ang ating tuna filling. Mga ka-MERS, ready na. Ilagyan na natin ang ating filling. Ayan. So i-roll yun natin siya. Kung mapapansin ninyo, isa lang yung butas or dalawa lang yung butas. Ayan. Mas less ang butas, mas maganda, o, diba? Para less effort tayo. So, ayan. Close lang natin ito. Ka-MERS, ready na ang ating tuna pie. Lalagyan na natin siya ng breadcrumbs. Una, ibabad natin siya sa itlog. Tapos, i-roll din natin sa ating breadcrumbs. Ready na ang ating kawali, mga MERS. Umpisahan na natin ang pagluluto. Ayan, i-deep fry natin siya. Ayan, balikan natin siya kapag na golden brown na. Siyempre, mga ka-MERS, huwag ninyong kakalimutang mag-like, share, and subscribe, and hit that bell button para makatanggap kayo ng mga notifications sa mga susunod pa nating mga video na ilalabas. At siyempre, huwag po kayong mahirang mag-comment, mag-suggest kung ano pa yung mga pagkain na gusto nating i-prepare. Have a blessed Sunday! Thank you! See you!